Handa. Mabang ayan.
Ay, ini.
Diretso mo.
Ayan.
ni Rose ng garanay yan. Si Rose sana yan. Tama. Naumayan ka na kayo. Ay, DJ. Oh, yeah.
Ako man. Ano sa ito? Wala ka pasanaan. Ala, si balik ka. Tapos ako na yan sa super mag-isip. May paligid, kita, yan ang nakuha. Hello? Oh, paano sila naman? Kamali ako.
Diyan natin yung video. Ka man lang.
You don't
Yan, may pala. Alright, pagaling ko ka.
Ay, hindi na. Yan ang bali.
Ano? Ano yun? Doon din. Ano? Siling pa.
Imbis ko nindo ako. Next one. Ako mo daw.
ka mo ito. Sinaw na? Gratis sa
na. Yo.
Uy, nag-admin o. Ayun o. Ah! Madali. Yung height. Pabasa mo. Daw, daw mo daw.
Sinobi na. Sige, may ingat! Nagali ka.
Hello. Ano nga yun? Kay Manok, sige. Ay, yun o. Si Manok,
Nagbungkol. Ano pa sa akin na sa eskwela na black bike na mga yung guy na alam mo may nagkasipig para sa ako matulog ako di ba ako nga kapala na awan nakasunto pa na ay malala sige wala na ay hindi ko malala hindi lang ay okay. Hello. Pansit ka na maro kasi para madali. Magluto steak na ali sa day ka nagbubuhat sa'yo, madali. Madali. Dapat broccoli with rice, salad,
yan. Football pick kayo. Sol, alis bit of... Sir! Ano? Sabi niya, ano? Mga basic na nalalaman. Sabi niya, pero Marival sa
Lahat kung yung ay iyo Manila
Kaya mo na.
Hello, calling. Sige, hintay ko yung pag-alis siya.
di ba?
Taga. Ano? Kulong kami gumawa. Ituro ko ka na, ikan mo yan. Ay. Siya. Dahil ako. Yo, yo.
Ay,
Magkamot. Ano ka?
Oo. Ano ba? Ito na ba?
Uy,